karyuka na kamote, guys. Ito, kamote to siya. Tapos na pinagkut. Tapos ngayon, lagyan ko siya ng itlog. Isang peraso. Ito siya, guys. Isama siya pag-halo. Tapos halo-haloin na yan yun siya, guys. Tapos lagyan natin ng margarine. Yung matamis na margarine. Sweet blend. Kahit lagyan lang natin ng isang kutsara. Sinalap natin yun, guys. Halo-haloin lang siya hanggang mahalo siya lang. Tapos lagyan natin ng harina. Lagyan natin ng harina. Ito, guys, harina. Isang pack. Yung pakalan ng bigas sa rice bowl. Tapos tuloy ang paghalo-halo. Ganyan lang siya, guys. Pagsama-sama lang siya. Tapos lagyan ng asukal. Ito yung asukal, guys. Huwag lang siya punuin. Kasi mamaya, ilalapit pa ito mamaya igulo. Tuloy ang paghalo. Hanggang lumambot siya. Depende lang po yan, guys. Kung kailangan siya dagdagan ng harina, pwede natin dagdagan yan. Dagdagan natin kahit ano. Dagdagan natin ulit. Dalawa na siya. Kasi medyo malapot. Medyo basak. Bilog-bilog kasi ito mamaya. Kariyo ka. Bilog-bilog ko siya mamaya, guys. Wala kasi kami merienda. Mas maganda kasi itong sariling gawa kaysa bibili ka ng tinapay. Ito talaga, ito ang gumawa. Bilog-bilog pa naman. Malinis tong kamay ko, naghugas ako. Dapat nilagay mo dito ng ano, ano mo dito yung ano. Yung title yung... Lips, steady na yun sa camera ko. Ay, steady pa. Wala ko lang kunti-kunti eh. Yan. Natapos ko na. Ito yung lahat na gawa ko. Binilog-bilog ko. Ngayon lulutuin ko na to.
Initin ko muna yung mantika, yung mainit siya masyado, tsaka nailagay. Lumalaki. Pag kumakain ka na mayroon. Ito, pwede na to tanggalin kasi kulay brown na siya. Yan, haunin ko na siya. Tanggalin ko na yan siya sa kalan. Ito na yun siya, guys. Ito na yung natuto. Ayan. Ngayon, maglatik ako para dyan. Ano yan? Tubig? Oo, tubig. Asukal para latik. Yan, gagawing latik pa ng ano, minatamis pa pag may natamis doon sa ginawa kanina. Yan. Karisahan na ako. Ayan, oh. Malapit na. Lapot. Pag lumapot na talaga to, saka yung ilagay. Tapos, Sarap. haluin. Halo. Wow! Hanggang, Yan ang karyoka lagi butsi. hanggang ano siya. Ganyan dati. Matuyo. May kakilala ko dati, si Amarga. Mag-shoutout pula sa taga-Biliran dyan. Taga-Biliran. Sa nakakilala kay Yaya Amarga. Sarap. Ganyan lang yan. Okay lang ganyan yan. Tanggalin mo yan. Hindi ko. Bakit tap the mic Ewan ko. tutok? Ibak mo lang yan. Yan.